sobrang hirap, lalo na yung kagabi kasi 6 sobrang dilim at saka sobrang ginaw, and then at the same time sinabayan pa ng ulan. So from that point napakahirap mag-isip, parang muna lang is comfort. Ito yung mga dadalhin natin sa ating grand ride papuntang Tino, Cugao, loop to Baguio City. So kapote, bonnet, ito yung windbreaker, tapos banig in case maglalatag tayo. Second day na jersey, third day, fourth, and then meron ding parang blanket yan pang painit, ilalagay natin sa leeg. Compressor, extra cap, meron din tayong waterproof case just in case umulan. Lalagay natin yung phone natin. Of course, huwag natin kalimutan first aid kit. So andyan yung mga gauge, yung mga gamot, alcohol, ayan, dyan lahat kompleto. And then ito yung mga pangtulog, pangbahay pag nandun na tayo sa accommodation. Of course, mini towel, huwag natin kalimutan. And then toolkit, patch kit. Tapos ito yung main bag natin, dyan natin ilalagay lahat to. Yan. So more or less nasa ano yan, 8 kilos. And then yung mga nut tie, hooks, net, and then yan pa, di natin dadali yan. Mabigat na yan. So ito ilalagay natin, set up natin dyan. Ito lagayan ng mga wallet, phone, yung mga charger, cables, dito ilalagay sa front. So yan yung setup natin. Yun no. So good morning. Ito yung pinaka-aabakan nating grand ride. Dito kami 3 AM sa bahay. So andito na si Cyrus. Kararating niya kanina. So yung dalawang kasama natin is nandun sa nansangaan sa may Bimalay. Tapos yung isa sa San Fabian natin imimit si Manji. Umalis kami ng Bimalay 4:30 AM. Papunta kami ng San Fabian para i-meet namin si Manji from San Jacinto. So nag-aantay na siya doon. Sure ka dyan sa road bike? Ha? Sure yan? Wala, sir. Hello, gagamitin ko eh. Pero yung sa Tinok, okay yan. Makadaan. Opo. Oh, sure yan ha? Kaya yan, sir. Oh, sige. Mga pagtinok yung Carbon yun. Bayawaran mo yung tayo Si Cyrus, si Iver, tapos si Julius, mga vlog ko. ito si Manji. Yan yung pinakamalupit sa Manila. Ano to, sir? Hirap lang. Ha? Depende kung natapos mo, sa'yo na. Pinaghihirapan na kuya. Nandito na kami sa may Aringay Bridge going to Bawang, La Union. So as you can see, napaka-panoramic doon. Ganda. Pa-sunrise pa lang. So it's 7 AM in the morning. Papanhik na kami ng Nagilian maya-maya, Nagilian Road. Diretso. Dito kami dumaan sa may Nagilian Road. So may 30 kilometers din hanggang doon sa may Irisan. Papunta ng La Trinidad. Mahaba siya at saka swabe lang yung gradual, hindi siya gaanong matarik pero masakit.
Kaya never namin in-underestimate ang naging yan. Kayo? Sige, diretso na. Lakas ni Julius, oh. Grabe. Tinuhog pa si Ivor at si Cyrus. Welcome to province of Benguet. Nasa Sablan, Benguet na tayo. Ayun, so swabe riding, swabe pacing tayo. Hinto kami dyan sa may view deck nila. Antay namin si Cyrus at si Ivor. Nandito na kami sa may view deck malapit ng Irisan, Baguio City. Ayan si Manji. Na-boring ka ba? Hindi po. Pang ilang beses mo na to? Sa Alcema Highest Point po. May git 10 na sir. Kasi naninibago ko sa saddle time. Tapos yung katawan ko nasasaktan. Ang hirap. Lalo na yung isang kahon, buti na lang sinabihan ako ni Gary ko na mag-save ng lakas para ma-sustain yung continue takbo namin. Napaka-challenging kasi ilang elevation yung makukuha namin eh. Pero nag-prepare naman kami for this ride, mga ilang ahon rides at mga ilang intervals din, pero sobrang tarik talaga. Kakayanin naman. Bigatan nyo sa harap kung mabigat sa likod natin. From Nagilian Road, kumaliwa na kami dito sa may Pito Lamtang Road, going to La Trinidad, Benguet. Sobra rin yung ahon dito. Grabe, holy moly. Check nyo. Taas. Gamit na gamit na yung granny namin. Hindi lang umakyat yung kay Julius, pero gusto na yung gamitin. Halos 10 kilometro din from dun sa may intersection hanggang dun sa may Capitolio. Grabe, sobrang tarik. Shades mo! Shades! Mahulog yung shades niya. Sa mga oras na to, naghanap na kami ng pwedeng kainan. Inisip namin kung kakain kami dun sa may malapit sa Capitol. Kaliwa. Wait lang, kay gilid ko. Dito na tayo sa may La Trinidad, Benguet, sa may mismong Capitol ground. Ayun, so recovery muna tayo, kakain. Wow. Kung makakapunta kayo dito, paano? Hindi, no. It's good to be back here. Dito na kami sa may La Trinidad, Benguet. So ito yung place na very memorable sa akin. Lalo na kay dito ko nakilala si Mrs. Dito rin kami kinasal sa provincial capital ng Benguet. Yan, dito rin yung birthplace ng dalawang kids, si Kiss at si Quico. Ganda, ang pagi. 2:30 PM, sakto yung dating namin. And then mamaya pupunta kami ng Atok. Ipapakita ko kung saan yung first kiss namin ni Gian, sila
So dito tama. If I remember correctly, dito yun eh, yung spot na ito sa shed na to. Dito. First naalala ko to. Ayan. Inabot na kami ng alas 3 sa La Trinidad Benguet. Biglang buhos ng ulan. It's raining. So, wala tayong magagawa kaysa magabihan tayo. Continuous na to hanggang sa Atok. May 40 kilometers pa kami. Ato guys. Kapan lang. Lamig, sarap. Experience. Dito na kami sa may Tublay banda. Pasok na tayo ng toll gate. Yan si Manji. Sulit ang ating punta kasi All weather, no? all weather, pero sobrang lamig, ang hirap labanan. Dito mo matitest talaga yung hanggang sa endurance. May 30 kilometers pa tayo. Ito, malakas, iniiwan-iwan kami. Siguro mga 1 hour ka na nag-aantay dito, no? Di sir, mga 15 minutes pa lang mga ganun. Grabe. Ang ganda ng jersey mo, Parbor. Siyempre, Sobe yan. Saan niya nabibili? Kay Correct Sobe, Correct kaya Sobe. niya lang siya. Sa akin, hindi ma-appreciate. Ayan. Pero sa akin din to. Sa akin din to. Inabot na kami ng gabi. Yung 1 kilometer dito, 15 minutes. Ito na siguro yung pinakamatagal kong 1 kilometer na tinakbo. Grabe dito sa Cordillera. So ginabi na kami sa Atok. Nakahanap kami ng accommodation dito sa may Atok. So ang lamig, grabe. Hirap na kami, pinilit namin, nagabihan kami. So kaninang, ano oras tayo dumating dito? Ano sir, 8:30. 8:30. Apo. Ayun, so 8:30 kami nakarating. So goods naman, medyo masikip lang yung room pero at least ito na yung best option dito. So wala na kaming ibang choice at saka mabait naman yung nag-receive sa atin. Ayun, so nagpaluto na lang kami ng pancit canton. And then siguro recovery kami. And then nag-shower na rin kami. Sobrang lamig dito kaya parang nasa Europe. Wow, tignan niyo yung kasama namin. Si it's liver or lover. Robin Padildo. Ayan. Bukas, yun yung pinaka-epic talaga. I-conquer natin yung Tinok. So, tignan natin kung paano tayo magtulak. Sana hindi naman. Ayan. So, see you soon. See you tomorrow. Bye-bye. Okay, so second day ng ride natin papuntang Tinok. Palis na tayo dito sa may accommodation natin. So, bababa tayo kasi medyo nasa taas yung pinag-stayan natin. Maliit lang siya. Ayun, ready na rin sila. Let's go. Bike crew. Sir, ikaw, saan ka galing? Alright, so all set na tayo. Day 2. Grabe, excited na tayo. Punta tayo ng second highest point, previously the highest point ng highway system ng Pilipinas. Pero na-break ng Tinok, so yun yung pupunta natin today. Pero dadaanan natin along the way yung second highest point. Ito, dito kami magagaling sa may accommodation namin last night. So yan,
Kita Kids. Ang almusal ay ahon. Grabe yung hirap na dinanas namin. Mas lalo kagabi, mga around 5:30, umulan at grabe na din yung lamig. So, ang hirap ng pataas, nangangapag ka. Tapos, halos di makagalaw yung mga kamay. Pero sabi nga nila, pagtapos ng mahirap na ahon, yung view naman na napakaangas yung makikita mo. Kaya sulit. Follow. Grabe pa. Wala na nang makita. Zero visibility tayo. Dito na kami sa may silipsip. Yes, grabe ang lakas ng hangin. Tapos zero visibility pa. Grabe. Tapos nag-yelo pala yung ano. Di may isa. Isa sa Tapos nag-yelo yung mga paa. Yung mga dito na kami sa may Bugyas, sa may Abatan. Lalabas siya, balik lang. Pero okay pa naman. Dito lang. Okay! Andito na tayo sa may jump off papuntang Tinok, paakyat. Kung nakikita nyo yung kaliwang bahagi na yan. So naka-ready na kami, set na. Ayun, tuhod na lang yung hindi pa ready. So yun, kakayanin siguro to. Good luck sa atin, ingat. So ito yung mga first part ng ahon dito. Grabe ang kunat. 20 plus yung nakita ko. So ang dami pa. Kakayanin to. Ito ang Tinok, grabe. Ramdam yung kunat talaga dito. Medyo mainit pa kasi from baba pa kami manggagaling. Grabe kunat. 16%. Grabe, stunning yung view. Ito so far yung pinakamataas. Meron pa doon. Okay, so buo pa rin yung Big 3. Cyrus, Julius, Corec Suave. Si Iver nagpapahinga doon sa likod. Mukhang nagtitipid. Baba na siya mamaya for the KOM. Let's see kung makakapag-recover siya. So far 2 kilometers na sobrang ahon ng ahon. Ba't ako nag-shift? So
Ano yun boy? Pag-uwi mo ng Pangasinan? Driver na ako. Lalaro ko ka sa Marunong Store dito. Saan mo? Sarot! Sarot po. Sarap din dito, marami pang pine trees. So guys, ano pa rin to? Bugyas. Part pa rin ng Bugyas to papuntang Tinok. So medyo late na kaming umahon dito, mag alas 2 na. So yung original plan is alas 12 dapat umahon dito. Eh maraming aberya nangyari. Okay ka Piper? Okay. So pareho, hindi pa rin kumukupas ang Tinok, ahon ulit. Ang Tinok ay, ang definition nito is ahon, climbing, unlimited. Natikman nyo na ang ulap guys. Masarap guys. Masarap daw yung ulap, sabi ni Cyrus. Kanina pa niya natitikman. Grabe! Sobrang lamig dito! 10 degrees! Ayan, so, sumilong muna kami dito sa may parang ano dito, bahay. Na sobrang lamig. Tinagos na yung mga jerseys namin, no? Ayan, so kahit ano na itatapal mo sa sarili mo. Kahit anong makita. Usually, It's finest. pinagbalutan ng carrots yan eh. Tinanggal ni Cyrus yung mga carrots. Ito, pinagbalutan din ng ayan, patatas. Balik nyo sa may-ari yan. Maloko kayo. Bossing, saan nyo binili yun? Saan nyo Let's go! Pagkatapos namin sumilong at mainitan ulit ang aming mga katawan, bumalik na kami patungo tayo sa dito. So, habang papalapit at papalapit kami, ganun din ang pagkapal ng ulit bag. Oh no, FS! Sobrang daming rolling hills. Andun pa rin yung lamig, grabe. Wow! Ganda! Ayun, so zero visibility pa rin. Malapit na tayo dun sa may highest point landmark. Pero walang makita.